So, hello guys! So, for today video, itutur ko kayo sa aming refrigerator. Kung ano yung laman ng refrigerator namin. So, ngayon, titignan natin kung ano yung mga nandoon. Kung ano nga ba pwedeng kainin. So, guys, ito yung mga favorite ng mga kakunyang natin dito sa pinagwo-workan natin. Yung refrigerator. Ano kaya mga laman nun? Before yon guys, wag nyo akong sasabihin na maganda ako. Baka maniwala ako, hindi ko na alam kung nasa yung south and northwest, east, gano'n. Char! So, tara na, tignan natin yung mga kaganapan sa loob ng freezer. Una muna itong freezer natin. Ano kayang laman neto? So, you watch you guys. Open your eyes, okay? Let's go! So, ayan guys, yung laman ng aming ref. Dito muna tayo sa may ice cream. Oh, merong karne dito. May mga ano to? Clam. May clam dito. So, yan. Chinese sausage, mga ice cream, chicken. Dito naman tayo. Oh, may ice cream ulit. Ice cream. Ano to? Meron sa yung ano to, steak. Ito. Hindi ko alam to. Ay, tahong. Tahong yan. Dried tahong. So, meron silang dito. Yan, mini. Ano meron dito? Parang lasagna, ganon. So, yan, yung pagkain nila. So, meron din ditong steak. Mag-i-stick yata sila. Hindi ko alam kung anong kanila gagamitin yan. Yung siomai. Merong chicken fillet dito. Yun. Hindi ko alam kung pwede kong lutuin to. Pero wala silang instruction to. Hindi natin pwedeng galawin. So, let's go. Isara na natin dahil hindi para sa atin yan. Ito naman tong baba. Charan! So, medyo malami-rami dito. Pwedeng tignan, may chocolate, may candies, mga addition na lang dyan, kung ano yung mga pampalasa, may itlog. Alam niyo kung anong tawag dito guys? Soup to. Soup to ng parang mushroom egg, ganun. Combination, merong Yakult. So, merong Sprite, merong soda. May halong konting yan. May halong konting alak. Pero hindi natin pwedeng galawin yan. Ito pwede lang ako kumuha ng isa lang. Tapos ito may sushi. Ay, salmon. Hindi ko alam, baka sila. Mag-hotpot siguro. Hindi ko alam kung kailan. So, ito yung mga tira-tirang pagkain. Ito lang yung pwede nating kainin guys. Tira-tirang pagkain. So, ito yung kakainin ko. Yun. So, yun lang guys. Yung laman ng aming ref. Merong peanut butter. Meron chili sauce. Hindi ako mahilig sa sauce. May chicken curry. Yan guys. Meron peanut butter din. So, yun lang guys. Ito tayo ng isa dito. Ito guys. So, bye-bye guys! Follow me, Twelvie Vlogs! Thank you sa mini tour ng refrigerator namin. So, nakita nyo na guys. So, bye!